Hello guys! Kumusta kayo lahat? Welcome back to my YouTube channel. Isang napakasarap na dish ang aking babahagi sa inyo, ang chicken and beans stew. Isa itong Chinese-inspired na dish na tiyak kong magugustuhan ninyo. Sa 1 kilo na breast chicken na nakaslice na bite size, maglalagay tayo ng 2 tablespoon na water. Maglalagay din tayo ng 4 tablespoon na soy sauce. Two tablespoon na sesame oil. 2 teaspoon na cornstarch, at 1 teaspoon na vegetable oil. Paghahaluin lang natin ito ng maigi hanggang sa ma-incorporate lahat ng sangkap. Kapag nahalo na ito ng maigi, imamarinate natin ito ng mga 30 minutes to 1 hour. Magpainit tayo ng mantika sa kawali. At kapag mainit na ito, pwede na natin i-sear ang ating marinate na chicken breast. Importanteng lagyan ng cornstarch ang ating chicken para hindi ito dumikit sa kawali o sa wok. Gawin natin to hanggang sa ma-sear lahat ng chicken. Guys, alam ko ba na binabasa ko po lahat ng mga comments and suggestions nyo kagaya ng mga sumusunod. Galing kay Ma'am Dolly Bison, sabi niya, "Thank you, nakaluto ako ng Bicol Express para sa asawa ko dahil dito sa video mo." Galing naman kay Ma'am Maria Juvie Using, sabi niya, "I cooked just now. Oh, it's so yummy and very tender. Thank you po for sharing your one of your best recipes. God bless po." Galing naman to kay Sir Enrique Navarro na nag-comment sa ating pork binagoongan. Sabi niya, "Excellent job, Jeff. It's clean and smooth cooking." Galing naman to kay Sir Socrates Herrera na nag-comment sa ating grilled back ribs in barbecue sauce. Sabi niya, "Thank you very much, Jeff. Appreciate your help, man. Great job. God bless you. Salamat." Malaking bagay po na nababasa ko ang mga comments nyo para lalo kong pagigiyahan ang aking ginagawa. Kaya maraming salamat po sa lagi niyong pagsubaybay at sa mga magagandang comment ninyo. Sa same na kawali, stir fry natin ang green beans o ang tinatawag na Baguio beans. Halu-haluin natin para maging even ang pagkakalito nito. Guys, kung nanonood pa rin kayo at this point in time, huwag nyo naman kalimutan na mag-subscribe at i-click nyo na rin yung bell button para lagi kayong updated sa mga latest videos na i-upload ko. For about a minute or 2, maglagay tayo ng 1/2 cup water. Makakatulong ito para ma-steam ang ating gulay. Tatakpan lang natin to at hayaan natin itong mag-simmer ng mga 1 minuto. After a minute, balikan natin at lagyan natin to ng 2 tablespoon na soy sauce.
Pwede mo itong haluin para ma-incorporate ang soy sauce na ating ilagay. Ang susunod nating ilagay ay ang 2 teaspoon na sugar. Maglagay na rin tayo ng 1 teaspoon na sesame oil. Haluin lang natin itong muli para mas maging even ang pagkakaluto sa gulay. Maglagay tayo ng 1/2 cup ng chicken stock. Ito ay optional lamang. At pwede rin natin ilagay ang 8 cloves na minced garlic. Para lumapot ang sauce ito, maglagay tayo ng 2 teaspoon na cornstarch. At syempre, hindi mawawala ang 1 tablespoon na cooking wine. Haluin lang natin ito muli hanggang sa ma-incorporate lahat ng sangkap na ating ilalagay. Guys, nga pala, ang kumpletong listahan ng ating ingredients ay makikita sa dulo ng video ito at meron din naman sa description box. Guys, siguraduhin nyo na hindi magiging overcook ang ating gulay, ha? At sa puntong ito, pwede natin ilagay ang ating chicken. Haluin lang ito ng dahan-dahan nang hindi masira ang gulay. Hindi ko na ipakita pero naglagay ako ng about 1/2 teaspoon na white pepper. Pwede din naman na gumamit ng black pepper. At kung meron naman kayong dark soy sauce, pwede kayong maglagay ng about 2 teaspoon para mas paging makulay ang ating gulay. I-ready nyo na ang kanin at almost ready to serve na ang ating ulam. Presenting ang ating Chinese style na chicken and beans stew. Sana ay nagustuhan nyo ang ating recipe for today. Don't forget to like and share sa inyong mga friends and relatives, ha. Si Jap Simon po ito, ang inyong boy kusina, at muli, maraming salamat po sa panonood.